Agarang ang inaprubahan ng House Committee on Appropriations ang panukalang 10.506 billion pesos budget para sa Office of the President o OP sa taong 2025 matapos ang isang maikling sesyon na tumagal ng wala pang isang oras. Sa panahon ng pagdinig sa budget, pinarangalan ng komite na pinamumunuan ni akobicol party-less representative Elizalde Co ang OP sa pamamagitan ng agarang pagwawakas ng talakayan ukol dito. Dito rin iminungkahi ni representative Ching Bernos ng Abra ang pagtatapos ng pagdinig sa budget bilang pagkilala sa mahalagang papel ng OP na agad namang sinang-ayunan ng nakakaraming miyembro ng komite. Pahayag naman ni representative Tobias Tiangco nang nabotas na nagsilbing tagapagtaguyod ng budget ng OP, dapat talakayin ang anumang katanungan ukol sa budget sa sesyon ng plenaryo, hindi sa komite. Sa nasabing pagdinig, binigyan din din ni Ko ang mahalagang papel ng tanggapan ng Pangulo sa pagsasaayos at pamamahala ng mga programang pampamahalaan upang matiyak ang pagkakaisa at epektibong pamamahala. Kabilang din sa nasabing talakayan ang pagpresenta ni Executive Secretary Lucas Bersamin ng paano kalang budget ng tanggapan ng Pangulo para sa 2025 na binigyan diin ang kahalagahan nito sa pagtupad ng tungkulin. Ang nasabing panukalang budget ay may nakalaang pondo para sa pangangailangan sa logistics, paging sa mga impetisyon sa pagbisita sa ibang bansa at mga inisyatibong diplomatiko upang mahikayat ang pamumuhunan para sa pagbangon mula sa pandemya. Dito binigyan ni Indi ni Bersamin na ang mga aktibidad ng OPI ay isa sa gawa ng matipid na naaayon sa mga prinsipyo ng bagong Pilipinas habang tinitiyak ang dekalidad na serbisyo sa publiko. Dagdag pa rito ang inaprubahan na budget ng Presidential Communication Office o PCO para sa taong 2025. Ang PCO ay humiling ng 2.151 billion pesos upang masuportahan ang mga aktibidad ng bagong Pilipinas at media coverage ng mga aktibidad ng Pangulo. Dito pinunan nila Nao del Sur representative Sia Alonto-Adyong ang 30% na bawas sa budget ng People's Television Network o PTB4 at iminungkahi ang pag-convert nito bilang isang public broadcast station upang labanan ang fake news. Pahayag naman ni PTV4 Acting General Manager Antonio Nebrida Jr. nahihirapan ang network na makalikom ng sapat na kita upang mapanatili ang operasyon nito. Pinalakas naman ni PCO Secretary Cesar Chavez ang panawagan na gawing mas kompetitibo at digital ang PTV4 upang ito ay maging komersyal na matagumpay. Bagamat may pagtutol mula sa tatlong kinatawan, tinapos ng House Committee on Appropriations ang talakayan ukol sa budget ng OP at PCO alinsunod sa tradisyon ng parlamento. Jade Buhoy, nag para sa One Media Network.